Kung taga Luzon kayo ay siguradong pamilyar kayo sa Victory Liner mga kasangkay. Isa to sa pinakakilala at pinakamalaking bus company na bumibiyahe pa Central at Northern Luzon. At gaya ng naitampok na natin na mga bus company gaya ng Philippine Rabbit at Peltranco ay siguradong may maganda rin tong kwento. Kaya yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng Victory Liner at ang iba pang mga bagay na dapat nyong malaman tungkol dito. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Sa pagtatapos ng giyera noong 1945 ay maraming military truck na iniwan ang mga Amerikano sa Pilipinas. Pinakinabangan at ginamit naman to ng mga Pinoy na noon ay malubhang nangangailangan ng transportasyon. Lalo na at sinira ng giyera ang mga sistema ng pampublikong transportasyon sa bansa. Isa sa mga Pinoy na to ay ang mekaniko mula sa Macabebe, Pampanga na si Jose Hernandez. Nangolekta si Hernandez ng mga pyesa mula sa mga inabandonang military truck para bumuo ng isang delivery truck. Ito ay para sa negosyong kalakal nila kung saan ay nagdi-deliver sila ng bigas, patis at bagoong papuntang Maynila. Nang mabuo ang delivery truck ay si Hernandez mismo ang nagdrive at dito niya napansin na marami ang nakikisabay sa kanila at nagbabayad na lang ng pamasahe. Kaya di kalaunan ay dinagdagan niya to ng mga kahoy na upuan para marami pang makaupong pasahero. Itinigil ni Hernandez ang negosyong pangangalakal matapos mapagtanto na mas malaki ang kinikita nila sa paghahatid ng mga pasahero. Dahil sa naranasang tagumpay sa paghahatid ng mga pasahero ay nagdesisyon si Hernandez na gawin na tong negosyo. At para sa pangalan nito ay nakakuha siya ng inspirasyon sa sumikat noon na salita na victory. Matapos kasi ang tagumpay ng mga Amerikano sa giyera ay nauso ang salitang victory. Makikita ang salitang to sa 50 pesos bill at sa documentary stamp ng mga panahon na yon. Naging kaugalian din noon ng mga Pinoy ang pagbate sa mga Amerikano ng B sign o victory sign at isinisigaw ang Victory Joe. Kaya naisip ni Hernandez na akmang-akma ng mga panahon na yon ang pangalang Victory para sa sisimulang negosyo. Katulong ang asawang si Marta at ang kaibigang si Santiago Crisostomo ay inirehistro ni Hernandez ang Victory Liner bilang pangalan ng kanilang negosyo. Kinumisyon niya ang kaibigang si Pochuan para igawa siya ng truck na bukas ang magkabilang gilid para mas maraming makasakay na pasahero. Binuksan ng mag-asawang Hernandez ang unang terminal ng Victory Liner sa Divisoria at noong October 15, 1945 ay isinagawa ang unang biyahe ng Victory Liner na may rutang Manila papuntang Olongapo at Zambales papuntang Manila. Si Hernandez ang unang driver at mekaniko at ang bayaw niya na si Leonardo Trinidad ang konduktor. At eto nga ang nakakabilib na simula ng kilala na natin ngayon na Victory Liner. Walang ideya si Jose Hernandez na ang maliit na negosyo na sinimulan niya noon ay magiging isa sa pinakamalaking bus company sa Pilipinas. Nagpatuloy ang tagumpay at unti-unting paglaki ng Victory Liner Incorporated o BLI. Hindi nagtagal ay nakabili pa ng 10 bus si Hernandez mula sa Tritran na pag-aari ni Teodoro Yanco ng Zambales. Kilala ang Tritran na kumpanya ng bus sa Zambales kung saan nagtrabaho dati bilang mekaniko si Pangulong Magsaysay. We profit most by giving the service that is best. Ito ang naging slogan ng Victory Liner noong 1960s. Nang mga panahon na to ay isa na ang Victory Liner sa pinakamaasahang public transport company sa bansa. Nakilala ang Victory dahil sa mga malinis nitong bus at terminal, pati na rin sa mga magagalang at mahuhusay nitong crew. Ito nga ang naging isa sa pangunahing transportasyon ng mga pasaherong papunta at galing sa Maynila at mga probinsya gaya ng Bulacan,
Pampanga, Bataan, Zambales, Pangasinan, La Union, Tarlac, Benguet, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Isabela, Cagayan, Apayao at Kalinga. Noong 1970s naman nang lumipat ang Victory Liner sa kasalukuyan nitong terminal sa monumento. Ito rin ang panahon kung saan nagsimula ng pumasok ang pangalawang henerasyon ng mga Hernandez sa kumpanya. Sa mga bagong henerasyon na to nang galing ang mga ideya gaya ng pagbili ng mga air-conditioned na bus at paglalagay ng mga radio communications equipment. Pagdating ng 1989 ay Victory Liner na ang pangalawa sa pinakamalaking inter-provincial bus operator sa bansa. Noong 80s at 90s ay lalo pang itinaas ng Victory Liner ang pamantayan sa industriya ng provincial bus transport. Nagsimula ang kumpanya na magtayo ng mga terminal, meal stops, refueling stations at mga lugar pahingahan para sa mga pasahero at crew sa mga terminal nito sa Pasay, Quezon City at Caloocan. Sa pamumuno ng mag-asawang Jose at Marta, kasama ang pangalawang henerasyon ng pamilya ay nagawa nilang ang Victory Liner na isa sa dominanteng kumpanya sa industriya ng transportasyon. Pinili ni Jose Hernandez ang anak na si Johnny bilang operations manager at di kalaunan ay president at general manager ng kumpanya. Sa pamumuno ni Johnny Hernandez ay pinagtuunan niya ang importansya ng kaligtasan. Kaya naman nagpatupad siya ng iba't ibang comprehensive training program para sa kanilang mga driver at konduktor. Noong 2007 nang ipakilala ng Victory Liner ang kanilang deluxe class na bumiyahe sa Baguio at Cagayan Valley. Noon namang 2011 nang nakipag-partner ang kumpanya sa Sun Cellular para lagyan ng Wi-Fi ang 50 air-conditioned bus nito. Layo nito na mabigyan ng libreng internet ang mga pasahero ng Victory Liner. Ang BLI nga ang nakakuha ng record para sa dami ng bus na mayroong free Wi-Fi. Sa kasalukuyan ay mahigit 600 bus ng BLI ang may kasamang Wi-Fi. Noong April 2012 ay nakipag-partner ang Victory Liner sa low-cost airline na AirAsia para maghatid ng libreng shuttle service sa mga pasahero ng AirAsia sa Clark International Airport. Sa ngayon ay may iba't ibang klase ng bus ang Victory Liner. Maliban sa ordinary at aircon bus ay meron din silang Deluxe 2x2 na may CR at Deluxe 2x2 na walang CR. Meron din silang First Class 2x1 na may kasamang CR. Pareho namang may kasamang bus stewardess ang Deluxe at First Class. At maliban sa individual monitor ay may libre ring dyaryo at snacks ang mga pasahero ng first class, samantalang meron namang complimentary snacks ang mga pasahero ng deluxe. Kayo ba mga kasangkay? Nasubukan nyo na bang sumakay sa mga bus ng Victory Liner? Anong mga bus nila ang madalas nyong nasasakyan at kumusta naman ang karanasan nyo rito? Paki-share naman sa comment section sa baba. Marami ng hamon na dinaanan at nalagpasan ang Victory Liner. Nalagpasan nito ang 1990 earthquake at ang pagputok ng Mount Pinatubo noong 1991. Sa katunayan nga niyan ay kahit na may nakaharang na lahar tuwing umuulan nun sa Zambales ay hindi nagpatinag ang mga bus ng Victory Liner para pagsilbihan ang mga tao rito. Pero gaya ng ibang kumpanya ay naging malaking hamon sa Victory Liner ang nangyaring COVID-19 pandemic. Noong June 2020, halos kasabay ng pagdiriwang nila ng ika-75 taong anibersaryo ay nag-layoff ng 400 empleyado ang BLI. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nangyari to sa kasaysayan ng kumpanya. Maliban sa nangyaring pandemya ay epekto rin to ng utos ng gobyerno na modernization ng mga public utility vehicles. Halimbawa na lang nito ay ang paglalagay ng cashless payment system sa mga bus kung saan ay hindi na kailangan ang serbisyo ng mga konduktor. Walang nagawa ang Victory Liner kundi sumunod sa LTFRB dahil kung hindi ay maaari silang matanggalan ng prangkisa. Sa kabila ng nangyaring tanggalan ay nanatili pa rin naman ang suporta ng unyon ng BLI sa management nito. Hindi rin naman sila pinabayaan ng BLI dahil nung kasagsagan ng pandemya ay nakakuha rin sila ng suporta mula sa kumpanya. Sa ngayon ay unti-unti nang nakakabangon ang industriya ng transportasyon mula sa pandemya.
Ang Victory Liner ay nananatiling isa sa pinakamalaking bus company sa Pilipinas na mayroong mahigit 700 bus na pinapatakbo araw-araw. Ngayon ay pinamumunuan na ang BLI ng ikalawa at ikatlong henerasyon ng mga Hernandez. Maliban sa Victory Liner ay pag-aari rin ng pamilya Hernandez ang iba pang mga malalaki at kilalang kumpanya ng bus sa bansa. Ilan sa mga sister company ng Victory Liner ay ang Pangasinan 5-Star, Bataan Transit, First North Luzon Bus Company at Luzon Cisco Transport. Tunay na kahanga-hanga ang kwento ng BLI, mga kasangkay. Sino ba naman ang mag-aakala na sa isang simpleng delivery truck lang nagsimula ang Victory Liner na halos 8 dekada nang naghahatid ng ligtas at dekalidad na serbisyo sa mga Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin, mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Victory Liner? Pakishare naman ng mga kwentong Victory Liner ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video, mga kasangkay. Thank you for watching.